This is going to really change your life. Parang, ano may nasabi ko dun? Hi Kabisyo! It's me, DJ Rakitera, at nandito nga ako ngayon para mag-live selling. Alright, this is DJ Nicole Liala of 90.7 Love Radio na syempre dahil sa sobrang tindi po ng pangangailangan, nagla-live selling na din. Kasi ito na talaga ang ways of the world. Konyo Bicolano po at hindi ako ngayon oragong broski, oragong seller po ako ngayon. Magandang lalaki ako. Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido at Hello mga kabisyo! Yes na yes! Nandito si Mara Tony para magbenta ng something today. Ha! Ano kaya itong bebenta ko? Well, actually, etong produktong to, syempre, alam mo naman, as someone na mahilig sa health and wellness, eto, perfect to be. Gamitin mo to pagkatapos mo maligo. Eto, pag hindi mo to nagamit, for sure, hindi magandang ligo mo. Alam mo, madali lang naman to gagamitin. Hawakan mo. Paghawak mo, iikot mo, tapos ipapasok mo. welcome po, nandito po tayo sa ating live selling ngayon. Napakagandang produkto po, kitang-kita nyo. Okay, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, pwede po kayo na, alam nyo, yung produktong ito magagamit nyo po talaga sa araw-araw na gawain. Especially, may mga sizes po ito. Pwedeng small, medium, large, at syempre, ang napakaganda po nito, ano yung mararamdaman nyo talaga pag kinagat nyo? Nararamdaman nyo po talaga ang sobrang swabe, yung marirefresh ka, marirejuve ka. So, for today, naku, napakaswerte ninyo mga kabisyo kasi ito pong item na ito, limited edition. Alam niyo po ba kung saan lang siya ginawa? Gawang Pasay po siya. Pwede po siya para sa lalaki at babae. Bakit? Para sa mga babae, ang pwede nitong gawin para sa iyo, pwede kang kuminis. At para dun sa mga lalaki, nako, kung meron kang issue tungkol sa mga muscle mo, ayan, this is it. Mag-order ka ng 5. Ako ay may binibenta ngayon. Ito ang dahilan kung bakit napakaganda ng boses ko ngayon. Survive natin. Murang-mura lang po ito. So, ito, madalas ko talaga tong ginagamit at madalas ko itong kinakain. At sinishare ko ito sa mga kasama ko. And you got it right. Edible po ito. Pwedeng-pwede po siyang kainin. At kapag nakain mo na siya, nakonsumo na siya, magkakaroon ka ng golden boy. Etong item na ito, panigurado talaga, babago ng buhay. Bakit? Kasi etong item na ito ay magagamit mo. Panigurado, magagamit mo. Dito ka liligaya. Dito ka sasaya. Dito mo lang matatagpuan ang tunay na tamis, ang tunay na sarap, at kaligayahan ng buhay. This is going to really change your life. Ano ba to? Ano yung item? Edible. Ayun! Perfect! Panibagong produkto! Ay, sabi ko sa'yo, perfect na perfect to, lalo na sa panahon ng tag-init. Isa ka ba sa mga naiinitan pagdating sa trabaho o kaya pag pumapasok ka pag nagda-drive ka? Perfecto! Isuot mo to, be. Ako, sabi ko sa'yo, pag hindi mo sinuot yan, yung mga biyahe mo, ako, iinit agad ang ulo mo. Ayan, nakagat mo! At last but not the least, ikikiss ka ng asawa mo pag nakita niyang gamit mo yan. Ang benefits niyan, pwedeng-pwede mo rin tong ibigay sa anak mo para maging matalino sa school. Painom mo, ha? Painom mo to. Masarap yan. Ha? Ang pangalawang item natin, ito talaga ang magbabago sa buhay nyo. Kung lalo-lalo na kung may pinagdadaanan kang pagsubok, kung nasaktan ka, pinaasa ka, ito na yun! Ito na talaga yung solusyon. Kaya ano pang hinihintay? Again, available din po siya in different sizes. At hindi lang yan. Ito, pwede mo rin itabi pag natulog ka. Pag natulog ka, sigurado marirelax ka. Sigurado hindi ka mahihirapan. At ito, very miraculous to ang item na ito. Sa mga may nararamdaman, yung may mga arthritis, pamamanas, pag ito, kinagat nyo, 3 beses nyo lang kakagatin,
mawawala po ang inyong nararamdaman. So, ayun na nga, si DJ Nicole Yala of Love Radio, talaga namang certified online seller! I'm so happy dahil sapagkat because itong item na ito ay pwede nating isuot sa kahit anong parte ng ating katawan. Mula ulo hanggang talampakan, swak na swak ito. Ang kagandahan po dito, pwede mo siyang ipangregalo sa boss mo. Naku! Ang boss mo talaga naman, di ba? Sabi ko nga, mula ulo hanggang talampakan, pwede mo itong magamit. Ay, yung boss mo, di ba, mula ulo hanggang talampakan, napakaraming utos sa'yo. At dahil marami siyang utos, itong item na ito para sa kanya. Para pagpapaalala na lahat ng ginagawa niya all around katulad nitong item na ito. Ang maganda pa po dito, balita ko ha, ito naman yung sabi ng isang nakabili na, nakakapagpagaling daw ito ng sugat! Lahat ng parte ng katawan, mapapakinis, mapapaligay at mapapasaya nito. So check out na! Let's go! Okay, next item tayo. Ang next item natin ay para sa mga legit na barako. Mga lalaki, mga tatay, single na lalaki. Oo, tama po. Kasi makakadagdag ito sa pagiging barako ninyo. Yan, sa mga nangangailangan ng konting tigas sa katawan, nakukulangan na kayo sa performance, nako sa mga lolo, tito at tatay natin. Pwedeng-pwede po ito. Hawakan nyo lang at ipunas nyo lang, ilagay nyo lang, idikit nyo lang sa nanlalambot na bahagi ng katawan ninyo. At sure na sure ako na kung mag-a-add ito ng hardness, difficultness, and tigacity sa kung saan mo man ito ididikit, diba? Kaya sa may mga partner dyan, bawal po ito sa mga minor de edad. Dapat sa mga may asawa na to, may mga jowa, yan. Particularly sa mga lolo, lola, mga uncle. Yan, kay Uncle Dagol, pwedeng-pwede po ito. Kaya kung katulad kayo ni Uncle Dagol, dapat i-mind nyo na ito para yung performance ninyo sa partner ninyo, tumigas-tigas naman! Nalulungkot ka ba? Meron ka bang galit, pait, sakit, hinanakit o galit? Ito na ang kailangan mo. Kasi kapag ito ang kasama mo sa buhay, panigurado, hindi ka na magkakaroon ng mabigat na kalooban. Dahil gagaan ang kalooban mo kapag kasama mo to sa iyong buhay. So ito, masasabi ko na maglalaway ka rin. What? Talagang yung uhaw mo mapapawi, yung gutom mo mawawala. Tapos yung mga nararamdaman mo sa paligid ng katawan mo, ultimo sa singit-singitan mo, pati yun, mawawala. Bakit? Kasi this is really an item that would help your life. Alam mo, it will change your life. Alam mo yung mga gumamit na nito, ayun na, success na. Nag-step by step para sumakses. Tama, magpapagaan ng buhay yan. O, diba? Kung gusto mong sumakses, step by step ka dyan. Parang, ano may nasabi ko dun? At ano yan? Perfect! Para kay boss! Oh my gosh! I love it! Ay! Ang galing! Alright, maraming salamat sa pag-nood lagi ng mga contents namin dito sa Love Radio. Mag-subscribe na kayo. Para mas updated ka sa lahat ng mga contents namin dito sa Love Radio. Yes, sa Love Radio Manila. Oh, thank kita dun ha. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.